Magandang gabi. Tawagin niyo na lang akong Carlo. Isa akong delivery driver at halos araw-araw ay bumabiyahe mula Iloilo papuntang Guimaras. Sanay na ako sa mahabang oras sa kalsada, sa init ng makina at sa katahimikan ng madaling araw. Pero kahit gaano ako katatag, may isang lugar na hanggang ngayon ay ayaw ko nang balikan. Yun ho ang tinatawag ng mga lokal na daang patag. Ito ay isang mahabang kalsada na tila walang katapusan. Wala kang makikitang matarik na kurbada o mataas na puno na magtatakip sa daan. Puro patag, diretso, at wala gaanong kabahayan sa paligid. May mga nagsasabi na kaya raw ito tinatawag na patag ay hindi lamang dahil sa itsura nito, kundi dahil ito rin daw ang lugar kung saan patag ang buhay at patay ang mga espiritu na nananatili rito. Noong gabing iyon, madaling araw na, 2:30, napilitan akong dumaan dito dahil sa traffic sa ibang ruta. Galing ako sa pier ng Iloilo, karga ang ilang kahon ng gulay at prutas na kailangan makarating bago magbukang liwayway. Tahimik ang paligid at tanging ugong ng makina ng truck ang kasama ko. Maliwanag ang buwan, pero ang liwanag nito ay tila nahihigop ng dilim na bumabalot sa paligid. Sa unang mga kilometro, wala namang kakaiba. Malamig ang simoy ng hangin, malinis ang kalsada, at walang kasalubong na sasakyan. Pero habang tumatagal, napansin kong parang paulit-ulit lang ang tanawin. Mga parehong puno, parehong poste ng ilaw na walang sindi. Parehong maliliit na tambak ng buhangin sa gilid ng kalsada. Para bang walang progreso ang biyahe ko kahit mabilis ang takbo ko. Pag-ikot ng odometer sa panibagong kilometro, may napansin akong figura sa malayo. Isang babaeng nakatayo sa gitna ng kalsada. Nakaputing damit, mahaba ang buhok na nakatakip sa muka, at hindi iyon gumagalaw. Sa instinct bilang driver, bumagal ako para hindi ko siya masagasaan. Ngunit nang lapitan ko siya, bigla na lang siyang nawala. Hindi sa gilid, kundi parang nalunod sa hangin. Kinilabutan ako, Boss Pao, pero ipinagpatuloy ko ang pagmamaneho. Pinilit kong isipin na baka napagod lang ako at namalikmata. Ngunit ilang segundo lang matapos iyon, ay may malamig na hangin na dumampi sa batok ko. Isang malamig na hangin na hindi dapat nararamdaman sa loob ng saradong truck. Doon ko siya nakita, Boss Pao. Sa rearview mirror ay nakaupo siya sa likod ng truck. Nakayuko, nakapulupot ang dalawang kamay sa gilid ng kargamento. Dahan-dahan, inangat niya ang ulo, at nang tumama ang tingin ko sa kanya sa salamin, wala siyang mukha, Boss Pao. Sa halip, isang malaking bunganga na puno ng matutulis, mahahabang ngipin ang bumungad sa akin. Gumagalaw iyon na para bang
May sinisip-sip na hindi ko nakikita. Binilisan ko ang takbo. Itodo man ang silinyador, pero para bang may humihila sa truck pabalik. Ramdam ko ang bigat sa bawat pag-apak ko sa pedal. At ang makina ay parang hirap na hirap. Umuungol na tila may kasamang ibang boses. Sa gilid ng aking pandinig ay may naririnig akong mga bulong. Mahina, paulit-ulit, ngunit hindi ko maunawaan. Makalipas ang ilang minuto, Boss Pao, napansin kong wala pa rin akong nakikitang dulo ng kalsada. At bago pa ako makapag-isip ng susunod na gagawin, bigla na lang nagbago ang tanawin sa harap ko. Wala na ang kalsada. Sa halip, nasa harap na ako ng isang lumang bahay. Ang mga bintana nito ay sirang-sira. Ang bubong ay may butas at may mga damong gumapang hanggang sa pader. Hindi ko alam kung paano ako napunta roon. Wala akong naaalalang kurbada o kanto na tinahak. Sa pintuan ng bahay, nakatayo ang parehong babae. Ngunit ngayon, Boss Pao, malinaw na ang ayos niya. Ang puting damit ay marumi at puno ng mancha na kulay kalawang. Ang buhok niya ay basang-basa at sa kamay niya ay may hawak na lumang manibela. Nakaparehong kapareho ng manibela ng truck ko. Bumukas ang kanyang bunganga, Boss Pao. Hindi para magsalita, kundi para ngumiti. At nang mapansin ko, wala na akong hawak na manibela sa loob ng truck. Nasa mga kamay na niya. Kinabukasan, nagising ako sa loob ng parehong truck. Nakaparada sa gilid ng kalsada ng daang patag. Walang tao at walang kahit anong bakas ng bahay. Ngunit sa upuan, sa tabi ko, may isang kalawangin na sirang manibela. At sa bandang gilid nito ay nakaukit ang pangalan ko.